Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Kuya Ron. Welcome sa Capstone Worship. Sa mga bago pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe na para palagi kayong ma-notify kung may mga bagong videos na mai-upload natin. So nakikita nyo guys, may mga building sa likod ko. Nandito ako sa rooftop at nakikita nyo mainit na. Ito ay simula ng summer. Sa mga gustong magbakasyon, gustong mag-swimming, tips ko sa inyo, punta kayo ng Bantayan Island dahil doon magaganda yung mga beach resort doon at mura lang. So yun guys, ngayong hapon ay ibabahagi ko sa inyo lahat ang kanta na nagawa ko, a gospel song again. Ito ay Bisaya version entitled Kadaghang Higayon. So let's go. Say